imbis na magpapa-upgrade na. Ayaw pa bukas yun. Ito hindi kasi pwede masyado makapal, pero sa malikot. Parang ganito siya. Na pang-full-width talaga. Pangbukas talaga. Kahit sa cellphone, hindi pangbukas. Pero sa cellphone, hindi talaga bubukas. Kailangan sa i-rate. Ito mayroon siya extra. Nag-update pa nga. Ito. Nakatagal-tagal pa yata. Tapos ang available niya 11 na. Pakal lang. Okay, ito.